Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so bati muna tayo. Hello kay Craig Spires yan. OFW from Kuwait. Hello. So lagi yan nanonood ng ating mga videos at lagi nagko-comment. Positive comments. Thank you very much. And kay Master B from Jeddah. Yan, yan mga nagpapa-shoutout. Hello. Musta po dyan? Ingat and God bless po. Okay. So doon sa mga hindi ko nababasa yung comment, pasensya na kasi para may nagkaroon ng technical problem. Ang tawag doon neng, na-hide ang mga comments nyo po. Hindi ko nakita. Kanina ko lang discover. Ang dami pala. So, papa-ice ko muna yung aking channel. Then, yung mga comments ko rin parang ayaw yung mga reply. Ayaw mag-upload. I don't know what, kung ano yung nangyari. Pero, babasahin po natin yan. So, sorry naman doon sa mga na-late. Poy, pengang ilaw. Walang power. Biglang nawala ng power. Pero I have to shoot this video. Kailangan ko po itong i-shoot. Pero mas malinaw pa yata yung wala. Okay. Alright, so may tanong po kasi sa atin, Ma'am G, pwede pa bang magnegosyo kahit ako ay may edad na? Parang 50 plus na siya, 54, 57. So, pwede pa bang magnegosyo kahit may edad na? Alright, of course, yes, pwede kang magnegosyo kahit may edad ka na. Kahit bata ka, nakalagitnaan ng buhay mo, sa dulo ng buhay mo, you can always start your business. Kahit 50 plus ka na, 60 plus ka na, walang problema dyan, okay? Bakit hindi problema ang edad? Una-una, marami nang nagnegosyo na ganyan ang edad. The founder of KFC, remember, di ba? So, marami pang tao. Tumingin ka sa paligid mo, madaming tao na nag-start na ng may edad sila nung mag-business sila. Yung mga retired, di ba? Nakita natin, after retirement, nagbi-business sila. So, wala pong masama. Kung naisip mo ngayon mag-negosyo sa edad mong yan, wala pong masama dyan. Wala akong nakikita masama, di ba? Because age is just a number, okay? So, malaga na gusto mo mag-negosyo. Pangalawa, bakit hindi problema ang edad? Pag naisip mo kasi mag-negosyo, ganito po yan eh. Something happened, okay? So, may nangyari sa yung mindset. Merong challenge na dumating sa isipan mo. Merong challenge na dumating sa puso mo na gusto mo siyang gawin, okay? So, may pagbabago kang gustong gawin sa buhay mo. And that's the start, alright? That's the start. Hindi mo kailangan hadlangan yan. Kasi pag sinimulan mo yan ng nag-journey mo na magninegosyo ka because you felt it, you wanted to do it, so sunod-sunod na po yung mga changes na mangyayari sa'yo. Kasi hindi ka pinilit eh, di ba? Ikaw yung nakaisip na dapat gawin. So, the motivation, the inspiration came from within. So, galing sa loob ang inspiration mo, galing sa loob ang motivation. So, ibig sabihin po niyan, kusayan sa lumabas, so mas masipag ka, mas magiging determined ka. Kasi ikaw mismo sa sarili mo yung nag-decision, not other people, okay? So, it's a good sign na marami mababago sa buhay mo. Pag nag-business ka, marami mababago mga finances mo, budgeting mo, routine mo sa buhay, yung pananaw mo sa buhay, your mindset, and everything will change, okay? So, kailangan wag mong hadlangan yan. Kumbaga, first step lang ang business. Susi lang yung business. Pero marami po susunod na pagbabago dyan. So, wala tayong nakikitang problema sa pagninegosyo. And third na advantage na kahit may edad ka, okay? Kahit may edad ka, na nagnegosyo ka, madidiscover mo yung, minsan dyan dinadaan ni Lord eh. Ginagamit niya yung negosyo para maisip mo, ito pala yung mission ko sa buhay. Diba? Ito pala yung dapat kong, ito pala yung pwede ko pang gawin sa buhay ko na makatulong sa kapwa ko. It's more than that. It's more than the business side, okay? When I started my YouTube channel, parang una, curiosity lang talaga to eh. Then second, well, of course, I want to earn money. Kasi nga, nagbabayad kay YouTube. So sabi ko, parang pwede magbayaran ng YouTube. But eventually, you know, aside from, I got paid from, I'm being paid by YouTube, by Google. Ano yung daming plus factor na nangyayari eh. Yung ang dami bang tao na nanonood ng video mo, at tapos magme-message sila sa'yo na they got, you know, moved, they want to change their life, they want to do this, diba? So, gusto na nilang may bagoy sa buhay nila, na-challenge sila. So, I am influencing almost more than 1 million people, okay? Because that's the views from my Facebook. And every day, nakikita ko at least 20,000 ang views ng aking mga
video. So, ibig sabihin po, it's more than the business. It's more than having this channel. It's influencing people. So, when you started your business, when you started doing your business, makikita mo doon na madidiscover mo, you're helping people na pala. Pag nagnegosyo ka, may mga matutulungan kang tao na siyempre, they will be employed in your business, so may matulungan ka, then you give inspiration para sila naman in the near future, after a few years, mag-start agad ng business. At yung kung business mo, you're providing services, you know, it's a medium para matulungan ng tao na mabagong buhay nila. If these are products, so nakakatulong ka dun sa pagsosolve ng problem ng mga people. Di ba? So, something like that. So, it's always, you know, it's always nice to launch new things, always nice to start your own business regardless of age. Okay? So, tuloy-tuloy mo lang po yan. Yung pag naisip mong negosyo, okay? Malaga, you're doing different thing. Okay? So, please share this video do sa mga friends natin, relatives natin na gusto magnegosyo kaya lang naalangan, 40 plus na sila, 50 plus, 60 plus, wala pong problema dyan, di ba? So, para makatulong tayo to inspire other people. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!